everyone! Maglinis po tayo ng machine. Samahan niyo ako. Thank you. Ayoko nun. Hi everyone! Ba't ang arte ko? So today, samahan niyo po ako maglinis ng Serger. Gamit tong oil to ha. Konting-konti lang po ang gagamitin ko. Kasi, ang sabi nito, self-oiling. Self-oiling siya. Since yung kaibigan ko po, nasiraan siya ng Serger. Ang sabi, naubusan daw ng langis doon sa dulo. So, yung dulong part na yun, kailangan siya kahit konting patak lang ng oil. So, itong... Bakit ba ako dun nakatutok? Sorry. So, itong... Kita pa yung kala. So, itong Serger ko po is mukhang vintage na siya. Siguro mga 10 to 15 years. Or okay lang ako. Mga 10 to 15. Siguro mga 10 years old na siya. So, matibay. Siyempre, pag tumatagal siya ng ganun, asahan natin medyo mahal siya ng konti. So, tanggalin muna natin yung threads kasi magre-thread naman tayo mamaya. Alikabok ko kasi wala pa akong cover. Ito si dadumi. Ayan. Sorry, baby. Binisin ka na ni mami. Tcha-la! Uh-oh! Tcha-la! Where's my cloth? Ayan. So, kailangan tanggalin natin all the threads. Uh-oh. So, ang sabi rin, wag daw ibublow. So, dito sa Baby Lock brand, ano siya, meron siyang jet air threading. Not sure lang with the jet term. Basta meron siyang air threading. Pipindutin mo lang to, pusa siyang mag-thread. Pero, since medyo luma na siya, medyo kailangan na ng maraming press na gano'n. Pero mas easy pa rin kaysa dun sa manual threading ng ibang brands. Ang sabi rin, wag nga daw i-blow. Ako binablow ko siya. Bakit ba? Tagal ko na rin siyang hinihipan. Hindi ko naman siya nasisira. Importante rin na before and after ka manahin, itatanggalin mo yung dust niya para hindi maihipon. So, ang bili ko dito is 20,000 plus.
Siyempre, yung 20,000 plus na yun, hindi ko na sasabihin. Para pag binenta ko ulit siya, may fresh. Pero I don't think na ibebenta ko pa to. Hindi siguro. Parang kahit di ako manahe, dito lang siya. Gusto ko lang siyang nakikita. Malinis na ba? Ang sewing, ano siya, maganda siyang hobby-hobby. Yung hindi ka pressured pag gumagawa ka ng creations mo. Kasi pag ginawa mo siyang source of income tapos stressed ka, may possibility na mukhang stress din yung gawa mo. Kaya ngayon, medyo maglalaylo ako sa pagtanggap ng orders kasi gusto ko nga hobby-hobby lang siya. Since may pinapasok din akong bagong business, hobby na lang muna talaga tong sewing. Tsaka focus tayo more on tutorials. Gigigil ako. Ayan, medyo clean na siya. Now, sa loob na natin. Uy nga pala, pag naglinis kayo ng machine, mag-dust mask kayo. Ang dami talagang alikabok. Ayan, okay na siya sa dust. Now, pwede na tayong mag-oil. Pero wait lang, punasan muna natin yung... So, pag nag-oil, pag baby lock ang gamit, lagi natin tong lalak. Yung sa may lusutan ng thread. Kasi, yung nakalagay dito, yung dito sa do not oil. Do not oil. Yan, Japanese. Do not oil. Kali mo marunong magbasa ng Japanese. Para. Yan, lock natin siya. Tapos, punasan lang natin. Ay. Okay, ready? So, ilang beses ko na itong ginagamit. Ngayon ko lang napansin, mayroon pala itong nozzle na ganito sa loob. Mahabang nozzle. Paano ito? Ito na ba yun? How does this work? Ayan. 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 Okay. Ready na ba? Testing lang sa ano. Baka naman sobrang kalat nito. Ay! Patak-patak lang. Okay. Dito lang sa mga moving parts namin. Siyempre, moving parts. So, ayun, nakita ko na.
And doon sa dulo. Dito ba? Here's the dulo. I can't see it. Ayun. Very check. Hirap. Basta ayun. Sana. Move ko siya. Yung moving part na yun. Sana. Ayan, ayan. Yan. Yan. This one. 2. Yan. Kailangan daw niya ng oil dahil pag hindi mo in-oil yan at natuyo, mapuputol yan. Medyo mahal yung part. So, nasprayan ko na siya. Ngayon, I'll let it rest muna for a few minutes. Tsaka natin siya gagamitin. Okay, that's it. Thank you for watching. Bili na kayo ng baby lock. Manahina kayo. Or Juki. Maganda si Juki. Juki and brother. Bye! Sure.